Meron daw 10M na PC set worth ang kanilang nakuha. Kaya ba Intel? Kasi may Intel din sa loob? Ayoko sa lahat yung iniikot-ikot kami. Ano ba? Kumusta yung mga kanser? Ako si Paolo at ngayon dadaan natin ng mga memes ngayong linggo atin na agad simulan. GMA. Yes! He is back. The Return of the King. Yung mga ginagaya niya. King ina naman. Sara, di ko na kaya. Legend of Parody. Yan. Yes! Ngayon pala narinig ko na yung mga katarotado na sasabihin ni Michael B. Mayroon mga British accent yan. Tunad. Ano ba? Ine-enjoy ko na eh. Mga bad trip. Ang layo na mukha ko. Mas kamukha ko pa yung anak ni Bitoy kaysa kay Bitoy, okay? Sa lahat kanino dito ako natatawa. Senator Jingo, ikaw na. Nawala ito rin ito, singit ka kasi nasingit eh. Bumabawi ka talaga. Okay. Di ko kung mainit ulo nila o kainitan. Pero di ba, isa na siya sa mga nadawit doon sa sinabi ni Bryce ba yun? Di ba sinabi nila safe na siya? Di pala siya safe. Meron kasing part doon sa Senate na safe ka na sinabi ni Marcoleta. Tapos ito nung nasa House of Representatives na yung DPWH assistant, nilaglag na din niya pati si Senator Jinggoy. Lahat naman to alleged. Pwede naman nila idaanan ng buong proseso ng batas. Wala pa naman tayo dito hinuhusgahan. Pero nakakatawa lang na sinabi niya to at bumalik din pala sa kanya. Sinasabi ni Diskaya, posibleng meron siyang selective amnesia. However, yes. Nagtatranscend na ang mga memes at trends papunta sa Senado at sa mga hearing. Gusto ko to. Kasi maraming mga umiiyak lagi sa comments. Paano ba yan? May halong politika yung meme. Gusto ko lang mag-enjoy. Yung kuryente ginagamitan mo sa phone mo para i-type yan o sa PC mo. Yung phone na ginagamit mo. Lahat yan ay impluwensya ng politika. Kasi yung mga policy makers at yung mga taong nakikita nyo sa internet, yung mga hearing na yan, yung hearing and chill nyo, diba? Kesa maglandiya kayo ng jowa nyo, nagkakainisan pa kayo kasi nag-uusap na kayo sa mga seryoso usapan, sa mga malalalim na usapan, kaysa malalim yung sinasagad mo, usapan na nagiging pinag-uusapan nyo kaysa chill eh. Mga nanonood ng mga Blue Ribbon Committee na mga magjowa dyan, mga naglalandian. Kung ako sa inyo, pag-usapan nyo yung mga ganitong bagay. Hindi yung kung anong performative matcha ang flavor na gusto niya o ano pinakikinggan niya. Okay lang kung ano yung mga binabasa niya. Okay yun. Pero gamitin yung standard kung gaano sila may pake sa mga nangyayari sa bansa. Kasi kung wala na siyang pake, ate mo ba yung pake siya sa'yo? yun nga maapektuhan yung hanap buhay niya. Mas maapektuhan nun yung kanyang mga bibilin, yung kanyang mga grocery kasama ka, di ba? Yun ang isipin mo. So, pilitin mo siya. Kung ayaw niya isipin, kung siya ay walang pake sa mga nangyari sa bansa, pahirapan mo siya. Siguro doon yung affected man lang siya. Di mo naman kailangan, ano ba yun? Di mo kailangan maging mga bayani. Pero itong involvement na to ay importante sa akin. Kasi apektado tayo lahat dito. Yung mga tao nagsasabi nun, naway alam nila na maapektuhan sila unless ikaw yun nasa mga 1% na hindi maapektuhan ng mga nangyayari sa ating bansa. Natotoo lang sa mga sinasabi na, Paolo, wala na akong memes na may mga memes naman dito. Enjoy natin. Isama natin. Yun nga yung gusto ko eh. Napagsasama natin yung halakhak at hagupit ng mga katotohanan dito sa bansa. Sayang internet natin kung puro kalokohan lang. May oras din para doon. Walang problema. Mayroong brain rot na mga memes. Mayroong mga corrupt rat na binubulok yung kaba ng bayan at yung mga binabayad nyo. At wala akong pake kung estudyante ka o hindi. Kung ikaw merong ginagastos, tuition fee, kasama lahat yan sa politika, hindi nyo may iwasan. Mag-i-involve lang kayo. Masaya na ako doon. Sunod. Kapag napadaan sa bilihan ng tempered glass. Ayoko wag. O yung mga nag-offer ng kondo. Ayoko. Kala ko si Michael Bire. Kala ko may skit na eh. Sa linggo pa pala. Mauna pa to kaysa sa kanila. Aabangan ko yun. Sunod. May nakita ko to. Naalala ko na si Huel. Yung pinuputol-putol na sa Breaking Bad yung hatian nila Walter. Isang barangay pa lang to Isang barangay pa lang yan. At yun yung isinawal to DPWH Assistant Engineer si Bryce Hernandez. Limpak-limpak. Ang isa nito, sa tingin ko 1 million na agad eh. Kasi ang isang ganun is 100K, diba? Isa niyan, kulang-kulang 1 million. Diba? Pag pinutol-putol mo to, 10 pieces ng tig 100K. So, abutin ng million yan. So, pinutol-putol nila, nakakapanghihina. Isang luxury car na to, isang mansion na to, isang Minecraft server na to na merong VR capabilities, hindi VRAM. Ang kailangan, ZRAM.
Sana ganito rin ang hawak sa akin. Namiss ko na siya. Gusto ko na ganito lambing bago ako magtampo. Ito yung mga isa sa mga humabo si Jinggoy nung nagkaroon na ng dawit sa kanya. I categorically and vehemently deny the claims made by Bryce Hernandez. I challenge him, let us take a lie detector test. Men, sino pang gumagawa at sino pa nagsasabi nito? Matagal ng parte ng batas at matagal na din na na-debunk na ang isang lie detector test ay hindi magandang paraan ng paghanap ng katotohanan. Kasi pwede mong mabypass yung mga spikes, yung kaba mo ay hindi ma-read. Pwede mo rin naman siya malagpasan kasi baka paniwala ka na itong naaalala mo, di ba alam naman natin na meron na mga studies na yung mga naalala mo noon ay gumawa ka na ng sarili mo na parang web ng iba't ibang mga half-truths hanggang nagkaroon ka na ng isang buong katotohanan na hindi naman pala totoo. Hindi mo kinakailangan sadyain, ganun lang talaga ang ating mga memorya. At yung paggamit ng lie detector test, kaya di ba nakita nyo lagi, ginagamit yan sa mga YouTube content, yung mga ganyang paraan. Kasi pang entertainment lang siya eh. Hindi siya tatagal sa batas at hindi tatagal yan sa court of law ang paggamit ng mga lie detector test. Example lang yung mga psychopath at sociopath, paniwalang-paniwala sila sa isang bagay na alam nila wala namang mali. Pero isa akong psychopath na sa tingin ko ang isang babae ay walang kwentang nilalang na pag siya ay pinatay ko, siya ay isang hayop lang sa akin. So paano ako magkakaroon ng paki sa kanya at paano magkakaroon ng spike? Nakabado ako sa isang lie detector test kung ang tingin ko sa kanila ay hindi naman isang tao. So malalagpasan ngayon na isang lie detector test yung mga spikes na yun na kinakabahan ng isang tao kasi yun yung pulso mo eh. Yun yung heartbeat mo, yun yung mga hormones mo na tumatakbo sa katawan mo. So yun yung paraan ng mga ganyan para mabypass nila yun. Kahit hindi nila sila sadya man yun. Kaya nga napansin hindi yan ginagamit sa kahit anong court of law. Hindi naman to Better Call Saul na ganito ating galawan. Tokis Chip, handa akong patuloy na pawa mga kasinungaling ang sinasabi at tungkol sa akin. So gawin niya sa court of law, hindi sa isang lie detector test. Hindi tayo gumagawa ng 50 senators and representatives versus one whistleblower. Walang gano'n. Iba yan. At siya na ang bahala lumaban para dyan. O ito, naayos na, na-update na. Okay na. Bugso ng damdamin eh. DJ Mon, ayoko sa lahat yung iniikot-ikot kami ang mga mamamayan ng Pilipinas. Sunod, budget slay. Malakas yan. Si Earth Hasher na to, di ba? Yeah, mga lupa ng mga ghost projects. Wrong account si admin. Nice. Hindi pwede, kailangan hindi tayo bias. Ano ba? Bias, CBN. Wag ganyan. Ayusin nyo. So, kamakailan, meron din isa pang kahina-hinalang mga pangyayari sa Iloilo dahil may isang former mayor doon na ina-allege ng current mayor ng lugar na yun, si Mayor Sally Lopez, na meron daw 10M na PC set worth ang kanilang nakuha. So ito yung PC set. Kaya ba Intel? Kasi may Intel din sa loob. Tesseract ba yung kailangan para patakbuhin yan? Pag sinalpak ko ba ito sa yero, para na siyang costume ni Iron Man? So, nag-rebat din dito yung former mayor na ito daw yun. Kung pakita sa kayo wiring, ben, malulungkot lang ako. Yung ito, so hindi daw siya isang PC lang sa 10M. 16 pieces. Gagawa tayo ng Minecraft server. Kaya natin buuin ng buong Malacanang na merong high-res 16K resolution. Kaya na natin gawin kamukha talaga ni Diskaya si Michael B. Okay, so ito yung mismong dokumento. Please be advised that the amount of 10M will be credited to your account. Cash requirement for LGU for the implementation of priority programs and projects. Chargeable against LGSF, financial assistance. So ito ay para sa kanilang opisina. Project status is ongoing with the following scope of work undertaken by the contractor at site. Scanning of documents per department. September 15. Okay, tapos na pala. Word, mouse, and keyboard. Nasaan yung presyo? May mga UPS, siguro kasi maulan. So nakukulangan yung mga citizens dito. Yes, pinakita mo. Pero bakit walang price per monitor? Price per UPS? Diba? Ano to? Fonudar? Di ko nga alam to mga brand na to. Ito, Jodel's Brief. Jodel. Okay, okay lang naman. Di mo kailangan i-pimp yung mga PCs basta gumagana at kung anong kailangan. Pero men, sa halaga kasi na lumabas. Yun yung pinag-uusapan dito eh. Comment nyo ako magandang brand yan. Ito yung 16. Ito ang makapangyarihang 16 Akatsuki. Ito yung 16 Captain sa Bleach. i7 11 Gen 16GB sa 512. Man, kahit editor ko hindi ito papatusin. Pero yung 10M baka. Ito yung mga kinakain ni Galactus kada mundo eh.
Pag napadaan mga chicks dito sa hood. Kakalungkot. Ginto ba to? Pwede ba ako dito mag-mine ng Bitcoin? Feeling ko makakulang 100, less than 100k lang to. Baka nga 70k lang to sa magaling mag-ayos ng pyesa. Alam ko rin kulang dito. Lagyan natin to ng 10M. Yung nakita natin doon sa private na gusali na pinagpupuntahan ng mga kontraktor. Punuin natin yan ng tigi ilang milyon. Baka yun yung laman talaga. So ito ay na-news pa sa Tom's Hardware, sa international na bentahan din ng mga pyesa. Ito siya, 10 million SIM server package. Ito ay $175,000. So meron daw siyang 1,300% na markup. Sinabi dito ni Lopez, yung current mayor, na it hasn't even been tested to see if it works or not. But former mayor paid for it right away. Talaga no-scope, 360 no-scope niya dito si former mayor. At meron din sariling komputasyon ng Tom's Hardware dito na hanggang 12,400 lang daw ito. Ito ay 703,000 lang. Pero 10M ang binigay sa kanya. So kulang pa tayo ng mga 9.3 million pesos. Baka ano lang yan, 10M computer server, 6M Land Cruiser server. Kaya kailangan may mga memes eh. Kung hindi, iiyak ako eh. So okay, sunod, Aldab comeback. Kulang na nga to eh, itong update na to. Mga anak na contractor, mga sabongero. Oh my god, double joke yan. Bini issue, TPC tambay, kalok. Dagdagan mo na yan, bababo pa, isa pa. Tapos lagyan mo na laglagan sa House of Representatives at Senate hearings. September 8, September na. Ang nonchalant king, save ka na. Yes, para makapag-heal at para makakain muna, di ba? I have a bad feeling about this. Still open the save. Kaya lagi ako nagsasave pag meron akong mga nadadaanan na save point. Di mo malalaman, bigla mag-brown out. Wala kang UPS, kulang yung 10M PC server set mo. Hindi natin masabi. How it feels to be invited to a flood control issue here at politely hate. Nakita ko doon yung si Mayor Vigo eh. Ayoko masyado mag-glaze sa kanya kasi ang mga politiko dapat pantay-pantay tingin natin dyan. Kahit si Mayor Vigo, kung mayroon siyang gawin, kahina-hinala at na-call out siya doon, pareho lang din ang tingin ko sa kanya kahit sa sino pang kandidato. Ganon dapat tingin natin sa mga politiko eh. Kasi sila dapat ang nagsuserver sa atin. Hindi para pambilin na kanilang mga Land Cruiser, pero para dahil binoto natin sila dapat ang nagsuserve sa atin. At mabuti na at least nakita ko nga doon na nung sinabi niya yung ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Tapos tumingin sa mga diskaya. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Kaya how the fuck they build this without aid? Madali lang. Kailangan mo lang ng 10M. Kailangan mo ng gusali na pwede nyo paglagyan ng tone-toneladang hindi ng semento at bakal, pero ng mismo mga bills na tigi 1,000. Magaling. Ano to? Pag nahulaan mo, panalo ka. Oh, inubos mo ba? Ang dami mo paint picks eh. Paano ako nagka-588? Okay. At gumagawa ka ba ng bridge papuntang China? Pakang Pokemon eh. Ay, wow. Oh my god, ano ba? Hayop ka. Sinira nyo na eh. Dapat pala ko na share yung link. Hayop kayo lahat. Kaya din kahaba aking pasensya sa mga nakikita ko sa feed. Sunod. Ang sakit sa tenga. Talaga itatag nyo pag may nakasalamin eh. Yon! Bali! Buti pa ang Senate may hearing. Ako wala na. Tanggal na ang tutuli. Sunod. Ito yung mga kontraktor na sinabi nila, ito na, meron na kami nagawang project, pero patong-patong na ang mga ghost project doon. Pero si Kuya, kailangan na rin bigyan ng bagong damit yan. Magaling. Tulad. Minsan talaga when one man is drowning, iba naman hindi na makalangoy. Nonchalant lang tayo. Safe ka na dyan. Safe ka na. Wala nakapansin, huwag kang mag-alala. Hingi ka na lang kay Kuya kanina, mas marami siya. So doon natapos natin mga memes ngayong linggo. Pasensya na kung sa iba ay puro about sa bansa natin, pero may pake kasi ako doon eh. Ano magagawa natin? Baka sa susunod, pag-usapan natin yung iba pa mga walang kakwenta-kwenta ginagawa ng mga katanuntuduhan dito sa bansa. Pero ako ulit si Paulol. Like, share sa mga nilaglag niyong friends. Huwag nyo ka na ito subscribe. Paulol, mamaalam. Shoo!